Ikaw, anong trip mo? Ay! Oh! Tingnan mo. Nakakunot na naman yung noo mo. Ang init ng ulo mo ngayon ha. Huwag na munang kumunot. Sige na, smile-smile ka na dyan. Ano bang gusto? Lambing? Gusto mo ba ng lambing? Sige na, ito na. Tama na. Masyado ng sobra. Inaantok ako, umiinit ulo ko. Well, kaway-kaway sa inyo. Lalo na sa'yo na walang tulog dyan. Kaya naman pala ang sungit-sungit mo ngayon, ha? Naalala ko tuloy kanina nang bumisita kami sa North Caloocan. Sabi nung isang contestant. Yanong ko siya, sabi ko, sumali kasi siya ng karaoke. So, karaoke yon. Sabi ko sa kanya, anong tip na maibibigay niya sa mga gustong sumali at gustong gumaling as a singer? Sabi niya, Maratoni, kailangan po 8 hours of sleep. Kaya pala medyo nagiging boses pang lalaki na ako. Uwi na ako neto. Ay nako, kapag amang walang tulog na ganyan ha. Masarap nang umuwi. Pero syempre, kailangan din ng pera. Walang uuwi. Ay pero kidding aside, bukod sa syempre magbibigay yun ng magandang boses sa pagkanta, isa rin sa mga benefit or maraming benefits yung pagtulog ng maayos. Sabi raw nila kapag ka bata, 9 to 12 hours. Kapag naman mga sing edad ko, wag ka nagkukunwari dyan 40 plus ka na, doon ka sa matanda. Pag mga sing edad ko, 25, fresh na fresh. Mga 8 to 10 hours daw. Pagka raw naman matanda, dapat 7 to 9 hours. Nakailang oras ka ba ng tulog ngayon? Sige nga, check mo nga dyan sa salamin kung matagal ka bang natulog. Nakikita mo na ang resulta ng iyong pagpuyat, kuya. And also, syempre, sa mga kabisyo natin ngayon, isa rin sa mga pinakamahalaga na lagi niyong tandaan. Para magkaroon kayo ng mahimbing na tulog. Una sa lahat, huwag ka nang kumalabit. Iwas-iwasan na natin yung pag-inom ng kape sa gabi, ha. Isa rin yan sa mga nakakapuyat sa iyo. Bukod sa kakachat mo dyan na hindi ka naman nire-replyan. At saka maganda rin syempre na magkaroon ka ng sleep schedule ba. Kunwari ngayon, puyat ka. O mamaya, bawi-bawi ka ng konti, idlip-idlip. Pero huwag kang lilipat ng istasyon, diyan ka lang ha. Magaganda yung music namin. Tapos, alam ko na. Gumawa ka ng relaxing lullaby music. Ako gustong-gusto ko yung mga playlist namin ng madaling araw eh. Ang sarap mang lalabay, ang sarap mang lambing. At syempre, kung ikaw rin yung isa sa mga kabisyo natin ngayon na nagmumukha ng zombie, huwag ka na masyadong magpuyat-puyat dyan, ha? Konti lang naman, pero napakadaling sundin yung mga ganong bagay. Huwag na muna puro scroll-scroll. Dito ka lang, huwag kang ililipat ng istasyon. Sinasabi ko sa'yo, pag mga ganito talaga na inaantok ako. Diyan ka lang, lalambingin kita mamaya, ha? Siyempre, para tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, handugan kayo ng kanta ni Mr. Jojo Mendres, entitled Somewhere in the Past. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.